Yun. Shoot mo naman. Sa ating bangan dito. Ah, tapang naman ng kay Dog. So yun, what's up mga kaluluba? Welcome back to our channel. So, hindi tayo ito mga malulupit na palaban. Galing sa tournament. So, bago tayo magpalaban, shout out muna kay Nagamban TV, kay Clean CODM, kay Dado Chongchong, kay Nino Lorenzo, kay Jers Waray Vlog, kay Jake Vizcara, kay John Dalt Borja, kay Nino Rondo Karingal, at kay Yak Spider PH. So, yung mga kagamba, panoorin natin ito mga malulupit na laban. Yan, sarhento. Pwede. Tindaw. Ay, may lang yan. Naghahanap pa. Kung talagang naghahanap Sa takbo. yun. Shoot mo naman. Tinamahan kay Boss ba? Kay Boss Ban? Ba yan? Tigas. Tinamahan kay Boss Ban yata. Ay, hindi. Naku, huli nga yun sa akin. Ako, huli. Huli nga. Tapang Nagpakemi lang yan eh. Hulog mo. Wala putusan. Ayas. Isang sipa. Puro ganun talaga, no? Gagamot eh. Kontak pa ba? Meron ako. Silang dalang ba? Pwede awatin mo gusto nyo. Hindi mo na ng kontak eh. Uy, 360! Nakatalikod na! Oo, nakatalikod eh. 360. Sino laman? Turuan yung gano'n. Line of dead, pares na malakad eh. Nagja-jogging pa nga sa akin. Parehas eh, parehas. Parang nagkabaliktad na ng lakas ah. Kaya po maganda gamot. Mas lumasa yung kay Boss pala. Bago yan eh. Pinagkakagat ng Kairon, second barrel, parang walang tama. Hindi ba pa nga naman eh. Malakas eh. Noon, It's mo ano ah. Mas pari. It's a D. Payat eh. Anong gagawin? It's a D. Tabla. Tabla. Okay, kita dyan sa tape. Laki ng kay Dennis, ang galing na sa ating bangan ni Ah, Dennis. tapang naman ng kay Dog. Hoy, uli akin. Hoy, umayaw. Bilotin mo. O, tangina, patay tayo dyan. Hoy, patay. Tanim mo yung kamay, palagpasin mo na. Naramdaman niya eh. Oo, baliwala. Dennis, champion. Wala Hindi nakakagat mo sa'yo, tumayaw. Ito? Ito, malakas to. Kayas. Angat yung... Oo, huwag kayong kakayas. Lumalakad eh. Ikaw nga, dapat kumayas. Ay, kinakayas ko nga eh. Ikaw nga, dapat yun na, andyan eh. Ay, kinakayas ko nga dito eh. Kumaayaw na kanina yun. Naramdaman niya kanina. Okay na para. Matatapang na tatalo ah. Eh wala, kurugkog eh. Huli nga yun sa akin. Huli nga. Hoy, uli akin. Hoy, umayaw. Bilotin mo. O, tangina, patay tayo dyan.